Hi everyone, welcome back to our channel, my Lulila. If you are new here and you like the content of our channel, please don't forget to subscribe and click on the notification bell so that you will be notified for our next video. Today, we are going to cook Ginisang Ampalaya. Narito po ang mga sangkap: ampalaya, bawang, sibuyas, kamatis. Gagamit din po tayo ng garlic pepper at onion salt. Pero pwede rin naman tayong gumamit ng salt and pepper lang. Para naman sa sahog, ang gagamitin ko ay ang karning baboy. Kakailanganin din natin ang 2 itlog. Lagyan ng asin ang itlog at i-beat ito at i-set aside. Sa mainit na cooking pan, lagyan po ng konting tubig at ilagay ang baboy. Hintayin po natin na lumabas yung sariling mantika ng baboy. Since konti lang po yung taba ng baboy na ginamit ko dito, kinailangan ko pong magdagdag ng konting mantika. I-set aside natin ang baboy sa pan at magisa ng bawang. Hintayin lang po natin na maging golden brown yung bawang. Pag golden brown na ito, tsaka mo ilagay yung sibuyas. Isunod na rin yung kamatis. At ang ampalaya. Pagkatapos ay timplahan natin ng onion salt and garlic pepper. If gusto nyo pong half-cook lang yung ampalaya, pwede na agad ilagay yung itlog. Pero kung gusto nyo naman na lutong-luto, hayaan mo munang maluto ng konti yung ampalaya bago mo ilagay yung itlog. Pwede na po natin i-serve. Masarap po siyang i-pair sa fried rice and sa mainit na kape. Ideal po siya for breakfast. Thank you for watching. I hope you liked the video. And don't forget to subscribe. See you on our next video. Bye. Shout outs.